Sa mga kasakmal, hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga kasakmal. Bye-bye! Ayun mga kagamba, tayo muli nagbabalik sa ating YouTube channel. Kung hindi ka pa subscriber, pa-subscribe ng ating YouTube channel at pindutin na rin yung bating-ting niya dyan para updated ka sa lahat ng mga in-upload kong video. Ayan, so may palaban tayo mga kagamba. Itong pinaglaban-laban natin ngayon. So bago yan, yung mga gagamba natin, mga kagamba, hindi pa ganun ka dami ang supply. So medyo mataas pa rin kuha natin doon sa bukid. Hindi natin alam sa mga susunod na araw, baka ubuan, baka bumaba na rin siguro ang presyo nito. Hindi totoo yan. Sa mga gustong mag-order dyan, PM lang kayo, may wholesale tayo, parting tayo sa mga susunod na araw. Yan, yung iba dyan na panay ampos nila, may gagamba sila. Yun, mayroon akong nakita dyan na medyo nalugi na yata siya, hindi siya binayaran ng mga kumuha sa kanya. Yan ang mahirap dyan mga gagamba, sawa na ako sa ganyan. Tapos pag magbigay sila mababang presyo, walang kinikita. Kung tayo nga hindi tayo makabagsak ng presyo, kasi itinatama natin mga kagamba doon sa presyo yung yung expenses at saka yung kunti ng dumarating, at siyempre mataas din kuha natin sa bukid. Walang kasing iilaw pagka pag hindi ka magtataas. Yan, maglaban tayo, pero bago tayo maglalaban mga kagamba, mag-shout out muna tayo. Shout out kay Michael Gio Arsigal, yan, kay Arlan Urbano ng Taiwan, yan, nagpapa-shoutout lagi. Si Dilby TV, shoutout sa'yo. Si Kevin Austria, si Tokwa Channel, yan. Si Beta Keeper, shoutout sa inyo. Si Merlin Perez ng Mindoro, taga-Occidental Mindoro daw sa Occidental ba Oriental. Si Ibok Official, yan. Si Rancy TV, yan. Si Jisan Adlawan, yan. Si Gagambal TV, shoutout sa'yo. Si Kasakmal TV, yan, shoutout sa'yo. Kay Ray Victor Leonsem, yan. Kay Liam Calara, yan, shoutout sa'yo. Kay Jason Lagumes, laging nagko-comment sa atin yan, nasa Malaysia pa yan. Si Happy Man Forever, yan, lagi nating iuhulihan para kanya lahat ng latak pagka nagsasapag tayo. Yan, so panoorin natin ito mga kagamba. Ayan, bilis. Ito naman yung isa, ayan yung isa, wow. Tagalog yan, ha. Nabali na natin. Kanain na, magharap na. Grabe, ganda. Lamang yung itim. Lamang yung itim. So ayan, napanood ninyo, maganda naman siguro sa tingin ko. So hanggang sa muli, maraming salamat Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc,
paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at suportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!